Maenians, good morning. Adi CBTV. Gusto dito sa mga channel. So, dito po sa video na po. Kami dito ni Maenians sa Almayans. First po na gusto rin. Kaya Maenians, ang Almayans, yung kinabit na Almayans na garong sidecar dito sa Skyview. Skyview Maenians, karagitan na garong sidecar. Maenians, pinatay Maenians, silipin natin Maenians. So, Maenians, itong Almayans, Skyview. Minutes yung design niya sa na napakabit ka lang ganyan na napakabit ka na ito yung design niya ganyan ngayon si Boss Kawin. Ito yung sura niya ganyan sa pagkakabit ka ng sidecar ay ganyan yung sura ng sidecar. Ito ganyan ito yung ano 12.5 ata to 12.5 yung may ano yung may harang sa 15,000 yun. Pwedeng lagyan ng mineral water. Ano daw? O anong pwedeng ikarga dyan. Mayans, makita nyo na itsura naman yan ng, ano, ng pagkinabit na yung sidecar sa motor. Okay Mayans, pwedeng ano Mayans, lagyan nyo ng ano, kung anong gusto nyo ilagay, pwedeng pang negosyo, mineral water. Pwede na! Pwedeng ano, ano Mayans, kung anong gusto nyo ilagay Mayans. Ito natin nyo yan, sa Bukid 1, no power, 50, sa Bukid Galgaya. And, bye-bye!